Magandang umaga po mga kaibigan sa ating po namang pagtatanghal ngayong araw na ito. Pag-uusapan natin ang sitwasyon sa larangan po naman ng pagkain. Ano ba ang kalagayan ngayon ng ating mga kababayan under COVID-19? Sapagkat unang-una, meron tayong higit na istriktong pagpapatupad ng enhanced community quarantine. Binanggit po ng Philippine National Police kahapon ni Director General Archie Francisco Gamboa na magkakaroon ng higit na pinaigting na pagpapatupad ng direktiba ng Pangulo na magkaroon ng disiplina. Disiplina sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine para maiwasan ang pagkalat ng karamdaman. So, isang vital na bagay para sa mga mamamayan, hindi lamang sa buong Luzon, kundi sa buong bansa, ay ang pagkain. Alam po ninyo, mga kaibigan, kanina binanggit ng Al Jazeera sa pamamagitan ng kanilang resource person sa World Food Program na in areas where there is armed conflict, afflicted by COVID-19 threats, sinasabi nila na kung hindi magbabago ang sitwasyon, magkakaroon ng malawakang pagkagutom in biblical proportions. So dito ba sa Pilipinas, ano ba ang sitwasyon? We have invited Secretary Willie Dar to join us and Undersecretary Jonathan Malaya, but we're waiting for them to register their presence sa ating Wednesday Roundtable at Lido Virtual Edition. But today we have Undersecretary Eduardo Gongona, Undersecretary ng Department of Agriculture, Undersecretary for Fisheries, at kasama rin po natin ang Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, si Dr. Henry Lim Bonleong. Gandito rin, nakasama natin ngayon si Attorney Victorio D. Magiba na dati po namang Undersecretary ng Department of Trade and Industry at ngayon ay Pangulo ng Laban Consumer. May laban pa ba yung consumer sa sitwasyon ngayon? Anyway, let's start with the Department of Agriculture. Undersecretary Gongona, I saw your kadiwa yesterday. Nakapamalengke ako dyan. Ano po ba, magkakaroon pa kaya ng mas maraming kadiwa sa mga susunod na panahon? Mr. Undersecretary, good morning. Yes, sir. Good morning, Sir Melo. Good morning, Sir Henry. Good morning, Sir Vic. The other. Good morning. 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 Later, I think Secretary Dar will be joining. He's on the other side. Dapat nandun din po ako eh. Anyway. But anyway, meron kayong kadiwa dyan. Ito ba lalawak pa? May steady supply ba tayo ng pagkain in the first place? Ito po yung kadiwa system po natin ay talagang pinapaigting natin po ngayon at talagang sa advocacy at direktiba ngayon ng Department of Agriculture sa pamumuno ni Secretary Dar na talagang we bring the products to other places sa Metro Manila na hindi naaabot ng mga sa regular na pagdala ng mga produkto sa mga areas. No? And sa nangyari nga sa magkaroon tayo ng COVID crisis situation, ECQ, minabuti ng buting kalihim na talagang magkaroon tayo ng kadiwa system dito in partnership with private sectors and the other partners na talagang makakatulong para palaging merong supply ng pagkain. Mm-hmm. In fact, kung fisheries yung pag-uusapan natin, this is the peak season. Ang dami pong isda natin. Ang problema lang kung paano sila madala doon sa area na nangangailangan noon. And with that, even though yung kadiwa, meron na, kung kadiwa yung pag-usapan, meron na tayong kadiwa on wheels, kadiwa online, and yung actual kadiwa na parang market. No? Ito ay para naman, sabi ni Secretary, hindi yung iba na hindi makakapag-take advantage para magkaroon tayo ng problema sa presyo. In fact, direksyon ngayon ni Secretary is
available food accessibility, and then yung Sure. prices ay hindi ang prices is affordable. So ngayon itinatag tong Kadiwa system para naman talaga lahat ng yung tatlong accessibility, affordability, and availability ay masagutan po natin at palaging merong supply ng pagkain areas. Opo, may mga nakita po ako, may nakita ako Yusek na mga larawan sa Bulan, Sorsogon na banye-banyera yung isda. Halos ipamigay daw dahilan sa problema hindi madala sa Maynila. Were you able to solve this and help the fishermen? Actually, Sir Melo, nangyari yan 2 weeks ago. It happened 2 days doon. At natutuwa nga kami kasi napakaraming isda. Ibig sabihin, talagang we are abundant of fish. No? Ang problema lang ay kung paano sila madadala sa merkado or sa areas na pupuntahan niya. That time, yung Mega Sardines and another sardine company, medyo nag-stop siya ng 2 days kasi sobra-sobra na hindi na ma-accommodate dun sa processing nila. So ngayon, ginawa natin ang paraan yon at sabi ng regional director namin doon na bumalik na sa dati. And the fish were able to reach households and areas and markets na dapat nang mapuntahan niya. Yung iba talaga, sa sobrang dami ng isda ngayon, peak season, talagang marami tayong wastage doon pero we are doing something about it. And ang pinaka-problema talaga is mobility. How that volume of fish will be brought to urban areas or to areas na kailangan siya. Okay. Yeah. And with that, really, we can always say that those problems, those concerns are being addressed. Yeah. Thank you very much. Kasama natin si Dr. Henry Lim Bonlyong, isa sa mga advocate ng makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. Meron po ba tayong masasabing food security in the Philippines, Dr. Henry Lim Bonlyong, considering that marami tayong imported na bigas dahilan sa lumiliit naman yung ating mga palayan. Dr. Henry, please. Magandang umaga ho, Melo. Magandang umaga ho sa Jose Gongona. Kaibigan ko si Vic. Opo. Dati pa nasa DTI tayo. Good morning, Henry. Morning. Alam mo naman, I'm always the lonely guy that is advocating technology para sa agrikultura natin. Lalo itong hybrid rice na ito. During the time na rice tarification, siyempre the farmers, I'm one with the farmers na sana instead of rice tarification, pwede natin tulungan mga farmers para medyo malawak na makatanim ng hybrid natin. Kasi ang hybrid natin, around 4 million hectares ng rice land natin. Right now, it's only 500,000 hectares planted to hybrid. Sabi ko, sana kung maka 1 million hectares tayo tanim sa hybrid, naka-self-sufficient na tayo. Ngunit, of course, we opted for importation. Ngayon, because of that, at one time, sa sobrang importation during harvest time, 3 million metric tons na dumating in the span of 60 days, kaya bumaksak ang presyo ng palay during the last time. At maraming magsaka na ayaw magtanim ng palay. Diba? Right now, I think there's a considerable amount of farmers who shifted to other vegetables or whatever, other crops. But then, right now, tapos biglang sinabi ng Vietnam, baka hindi na sila export, whatever. Right now, we are on the quandary already, whether kung ayaw talagang mapa-export ng Vietnam sa atin ng bigas, baka by August o September, baka maubusan tayo ng bigas dito. Pero ang natin dito is very simple lang, di ba? Ang kailan natin ng importation ng bigas for us to be self-sufficient, siguro we need to import around 1.2 million to 1.5 million metric tons ang bigas sa loob ng isang taon, pwede na yan. Yeah. Medyong nakamalas tayo na maraming bagyo, baka additional another 300,000 metric tons, mga 1.8. Pero alam mo, baka kung 4 million na hektarya na itong rice land natin, if we plant hybrid, you can easily go more than double. Diba? Kung
halip sa 3 to 4 tons, maka 8 tons, 10 tons, may naka 12 to 15 tons pa nga. Eh kung kung itong 4 na milyon na hektarya, kung additional 2 tons na per hectare, yung naka 8 milyon metric tons na ng palay. 8 metric tons ng palay, equivalent to rice, is 4 million metric tons of rice additional. Ang kailan natin is 1.5 million, ito lang sobrang-sobra na yan. Pero I'm happy naman, of course, Secretary Dar, itong wet season na ito, going to the next dry season, I think they're expanding the hybrid already. Ngunit, of course, kami mga producer, we need to have enough time also to prepare ourselves para to meet the demand ng magsaka. But we are doing our best to help the Secretary Dar, to help our farmers, to help also our countrymen to be self-sufficient. Pero talagang kayang-kaya natin to be self-sufficient. Yeah, kaya natin maging self-sufficient provided may support services din ng gobyerno like irrigation, merong subsidy sa fertilizers, right? May subsidy sa mga binhi rin kasi mga magsaka, minsan baka itong bagong teknolohiya, they do not want to adopt it. Simple reason na minsan ayaw nila maniwala kasi baka kung ordinary palay, they need around 80 to 120 kilos bawat hektarya. Pero pag hybrid, 15 kilos lang kailangan. Ayaw nila maniwala na 15 kilos kasi na sa isang hektarya. Hindi nila alam ng bygone ng tillering ng mga binhi ng hybrid, napakalakas. Kaya ayaw nila magpasubok eh. Kaya kung bigyan mo sa kanila libre, papasubok yan, susubukan nila. Pero kung sabi nila, bibili pa nila, tapos ayaw nila maniwala, medyo mahirap yon. You know, when China adopted hybrid rice, they give out the seeds for 5 consecutive years sa lahat ng mga magsaka sila na pala malaman nila talaga malakas ang hybrid. Right now, of course, they have to line up to buy the seeds already. Kaya dito naman, kailangan hindi naman 5 taon, siguro mga 2 taon, 3 or 4 seasons, na paano lang sa kanila, nakita nila malakas ang ani. Kasi right now, yung mga talagang mga diehard na sa hybrid, na anong klaseng imbre na bigay mo sa kanila, ayaw nila tanim yun, talagang hybrid na rin sila. Okay. Kaya yun ang dapat ng natin sa lahat ng magsaka natin. Opo. Tamang-tama yung kombinasyon natin. You have rice, you have fish. Actually, ito yung staple food sa Pilipinas. Vic, what have you noticed sa price trends so far? Restricted ang tao, confined sa oras sa pamamalengke. Tumaas ba ang presyo ng bilihin over the past few weeks while we were under lockdown? Hi, good morning. Morning. Yusek, good morning, Henry. Melo. Yeah. Alam mo, isa ako dun ng kulit kay Secretary Dar, kay Yusek Ariel, kay Yusek Ernie ng Department of Agriculture, dahil pagpapatupad niyang SRP sa mga produktong agrikultura. Kasama na yung mga pagkain na buhay pa, meaning yung lulutuin mo paano. At siguro, kung makarating man siya, papasalamat kami, laban consumer, sa kanya kasi maganda yung kanyang pagpapatupad nitong suggested retail prices at price freeze. Pangalawa, kami din yung nagmungkahi dun sa mga USEC kasi I work with the USEC, alam mo, busy secretary. Yung mga kadiwa na yan, Melo, Henry, kailangan talagang i-saturate pa natin yung mga subdivisions, yung inner villages, dahil alam mo, kung gusto talaga natin ng wag na tayong lalabas pa, I mean, kailangan yung access mas madali, Yung vegetable, Melo, nagsubok ako sa isang online na grupo na suportado ng DA. Alam mo, ang mura talaga ng gulay at saka kailan ako nakakita ng mga malulusog, Melo, Henry, ang lulusog ng lettuce. Kumbaga, pag kinain mong salad, talagang crispy pa sa mga buffet sa hotel, at saka yung kanilang celery, ang lalaki. So I guess, at this period na yung vulnerable sector, kulang na kulang talaga sa kanilang hanap buhay, I guess we should really have more of these outlets that sells at prices way below yung mga commercial. Ang isa lang dito, I'm sure Henry will understand this, Melo, Yusek.
ang laki na ng binaksak ng presyo ng produktong petrolyo. Alam naman natin ang reason, no? Dito sa Pilipinas, minomonitor ko yan eh. Asa 35% na ang ibinaba. Retail na ito, no? Kumpara nung Enero. Mhm. Statistics yan ng Department of Energy. Magugulat ka nga, yung presyo ng Dubai today nasa $14 per barrel. Ang sa akin lang, baka naman at this time, lalo na yung mga vulnerable sector, matikman naman nila kung paano may papasa sa kanila itong benepisyo ng mababang presyo ng produkto petrolyo. Sana naman USEC, no, sa Interagency Task Force, as you meet, kayo everyday kayo nagmi-meeting, pag-aralan naman natin, baka naman maaari na maibaba yung mga delata, yung mga grocery items, yung mga presyo niyan to a level na we can feel yung pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo. Alam naman ni Henry yan diesel is a cost of a goods sold, no? Part of the cost of a goods sold. Yung sa agriculture, maganda na yung programa, pero sa delata, yung pinipilahan ng mga tao. Alam mo, ang bahay ko, maswerte naman, nagtayo yung Robinson Superbill across the street. Kaya ako, dyan lang nag-grocery. Senior citizen pa ako, kaya pasok lang ako. Alam mo, walang tigil ang pila ng tao sa mga manufactured and processed goods. Bukod sa limitahan mo para wag mag-panic buying, yung number of items na pwede mong bilhin. Sana naman, ngayon and immediately, iutos naman sa mga manufacturer processor, kano nyo ba maibababa? Kasi yung gulay talaga mababa. Meron ang baba ng gulay na nabili ko online pa, diniliver pa yun ng lalam mo ba? Yung isda, wala akong idea. Oo, wala akong idea kung paano isda. Oo. Yung manok, ayaw ko, siguro si Henry, makapag-comment dito, tumaas ang farm gate, nasa 70-75 pesos na ngayon, kilo. I mean, I don't know, mayroon bang demand for chicken at this time? Bakit biglang tumaas? May demand for chicken, Vic. Dahil sa si Mayor Hamor ng Sorsogon, nag-birthday noong linggo, talagang namigay ng manok sa lahat ng residente. Grabe naman yun. Yung pamigay niya dahil birthday niya. Kung gano'n ang problema, may demand yung mga local government units pamigay sa mga residente, hindi natin alam kung magkano nila binili yun. Ano? Okay na yun. Basta may nakakain yung mga nasa barangay. Bago mo ilipat sa iba, no? Babalangkasin ko lang, yung House of Representatives, meron silang DPIT COVID-19 Cluster Committee. No? Sa Committee on Trade and Industry, humingi sila ng mga recommendation. Kami sa Laban Consumer Nahingan, i-enumerate ko lang kasi karamihan sa nailista ko ginagawa na. Pero isa sigurong pag-aralan maigi para maging suporta, no, as we revive small and micro industry. Yung bang, Henry, magkaroon siguro ng duty and tax-free importation, yung mga importanteng raw material in the manufacturing and processed goods. No? An example, gatas. Siguro yung skim milk, yung powdered milk, exempt muna sa tax and duty. Yung mga lata, tin plate, exempt muna. Yung wheat at yung harina, ang ginagawa sa tinapay, pandesal, no? For a short period, if you relieve them from taxes and duties, and then mababa ang transportation cost, and when you compute on a unit basis, maibababa mo ang retail price ng produkto. Okay. Yun lang. Yun ang isa sa mga importanteng pinirecommend namin sa Committee on Trade and Industry dito sa kanilang initiative. May initiative si Speaker yung DPIT COVID-19. And every 2 weeks yata, they submit proposal to the Interagency Task Force. Okay. I all the while thought yung House of Representatives Puera de los Buenos, they follow Jerry Maguire principle. Show me the money. Parang gano'n. Hindi naman gano'n. Hindi gano'n. In fact, hindi gano'n ang kanilang initiative. In fact, yung iba, nabanggit ni Henry, yung tungkol sa bigas. Alam mo, nung nasa DTI ako,
halos maghapon, nag-uusap kami nga si Mr. Henry, naiintindihan ko yung kanyang technology. No? Naiintindihan ko ang technology. In fact, isa nga sa long term, no? Huwag muna natin guloy yung mga kongreso, yung pag-review sa rice tariffication law. No? Yung hybrid product ni Henry, subok nga yan eh. Nag-e-export nga yan eh. Nag-e-export ng kanyang bigas. Masarap pa. Sa totoo lang, masarap yung bigas niya. Alam niyo, ba't kayo bibili ng Vietnam at Thailand eh, itong may technology ka dito? Okay. Maganda. Valid points yan. We're joined by our colleagues from the media. Bibigyan natin sila ng pagkakataon makapagtanong. Pero so far, sa mga sinabi ni Undersecretary Ed Gongona at ni Dr. Henry Lim Bonlyong, dalawang bagay ang tumingkad sa aking kaalaman. Una, yung COVID-19 revealed some problems. Like, may problema tayo sa logistics, paano madadala ang produkto from one place to another. At mukhang walang sapat na incentives para sa mga magsasaka to plant rice so that we can be assured of food security in these most trying times. Okay? So we'd like to give the floor to our colleagues from the media. Kasama natin si Bernadette Reyes ng GMA7 who may have questions. Bernadette, please go ahead. Good morning, Bernadette. Bernadette. Sorry, ba? Bernadette. Wala pa si Bernadette. Mamaya siguro magtatanong. Sige. Chris Mundo of PNA. Good morning. Chris? For your questions? Chris, go ahead. Okay, balikan natin si Chris. Subukan natin si Bernie. Bernie Cahiles Magkilat ng Manila Bulletin. Bernie, got questions? Go ahead. Or si Othel. Othel, may tanong ka na? Kaibigan natin lahat yan, Melo. Parang reunion. O sige, kung wala pa silang tanong. Sige. Shala from TV5. Hi, sir. Hello. Good morning. Welcome. Good morning. My question is for before po. Yusek, yung galunggong prices are above SRP sa mga palengke po. Bakit po mataas yung presyo ng galunggong? Anong plano ng before dito? Yusek, galunggong. We have report like that, and we have a system kung paano natin na-check yung ating mga presyo, and then they give the feedback, and then na-in place na yung kailangan natin na gawin dyan. Kaya nga lang, pag SRP yung pinag-uusapan, that is an interagency task force. So, we have to confer first. Ngayon, when it comes to supply ng galunggong, marami po tayong isda ngayon na dumarating. Kaya nga lang yung problema is how that commodity will be able to reach yung destination niya na kailangan siya doon. And the movement of goods may have some effects on the price, but the other commodities halos mababa o pareho ng SRP. And then itong kadiwa system nga natin ang nakakakontra sa kanila para tumaas ang presyo nila. And so we are encouraging the consumers to, for the meantime, go to our nearest kadiwa, and the secretary really is trying to make this kadiwa system all over. Minsan sinabi nga ni Sir Vic de Magiba na talagang intensifyan at lalagyan lahat ng mga areas na talagang hindi naabot ng mga karaniwang produkto para naman itong presyo ay na-check at talagang hindi tumataas na gano'n na makaka-apekto talaga sa inflation. Mm-hmm. Reactions from Attorney Vic de Magiba tungkol sa galunggong, what have you noticed? Alam mo, kung kayang hanguin yung mga gulay sa Benguet, siguro itong galunggong hanguin na rin ang DA, kadiwa. Yes, at ibaksak ang presyo. Pag hindi yung mga commercial market, susunod dyan. In other words,
Matagal na yung galunggong talagang hindi sumusunod sa SRP. Maganda nga, naitanong ng TV5 ng kay Yusek. At siguro, that's a good, good initiative. Kumbaga, how do you fight yung ganyan mataas ang presyo? I-saturate mo yung kadiwa mo, dagdagan mo ng galunggong, kayong bumili. Wala nang lugi yun. I-access mo lang yung nagkadiwa at yung mga private online to where the source is para alam naman nila kung kanino sila bibili at mabilis yung turnaround. I'm sure they can sell it even 160, 150. That will be a reasonable price for galunggong. Yes, sir. Actually, sir, if I may add, Please. actually meron tayong partnership with doon sa kadiwa system natin, partnership ng Isda on the Go, IS tapos DA on the go. Tapos meron tayong kapartner doon sa associations ng mga wholesalers doon sa Nabotas. Isinusupply nila yan in the areas na nangangailangan to the kadiwa. At doon mo makikita na mas mababa pa sa SRP yung presyo ng galunggong and other commodities. At kulang nga lang, kaya kailangan na dagdagan yung produkto na yon na mai-spread talaga, mai-scatter para talagang malaman ng mga tao na galunggong is really sold at SRP or lower. Basta muna tayo sa kadiwa muna para lang ma-check natin kung yung others na nagbebenta niyan, na-check natin kung our kadiwa. Okay. Mabuti po binanggit ninyo yan. Pero Attorney Vic, hindi kaya itong enhanced home quarantine o community quarantine na ito nagiging daan din sapagkat restricted yung movement ng mga namamalengke para doon sa ilang mga nasa palengke na magtaas ng presyo para makinabang sila. Ano kaya? Alam mo, maling kultura I mean, yun yung dapat din mapalitan sa tao. Ito, maraming lesson learned dito sa ating nararanasan. Alam mo, dito sa Fairview, meron kami maliit na commercial private market. Dahil napaka-accessible, minsan dyan ako bibili ng prutas. Parang drive-thru. Hindi na ako pumapasok. Pinagalitan ko yung nagtitinde. Dahil yung kanyang mangga, 225 pesos a kilo. Ay, Jesus Mariosep, 225. Mangga. Mango. Oh, sabi ko, Jesus Mariosep naman. Wala na nga bumibili sa'yo. Minamahal mo pa. Ano ba yan? Nire-recover mo sa akin yung hindi mo na ibebenta. Pinagalitan ko ba? I mean, this is, wala, tahimik kasi kilala ko. Kilala ko. Alam mo, this is where yung mga maliliit na negosyante are able to do business. Kailangan nga yung social responsibility nila. Hindi lang yung katulad nila Henry Lim, ang hihingan natin lagi ng aid, assistance. By the way, isa yan sa mga malalaking grupo na talaga namang sustain ang assistance. Dapat yung mga magalikot na negosyante, mag-share din. And how do they share? Just sell and recover something. Pero wag naman ganun kataas ang presyo. Okay. Well, not fair. It's not fair. Parang it's not fair to the other consumers. Dito sa panahon ng krisis, nagkakataon, pinakikita yung galing at yung gulang ng Pilipino, ng tao, right? Yung galing, paano mag-survive, yung gulang dahil sa may mga gusto pang kumita ng malulupit. Sa mga kapatid natin sa media, Shaila, may follow-up ka. Aside from galunggong, please go ahead. Shaila? Hello, Shaila? May follow-up pa? Ay, hello? Yes, hello, go ahead. Opo, follow-up lang kay Yusek. Yusek, may inventory po ba kayo kung ganong karami yung isda natin so far? Yes, every day, yung dinideliver ng Nabotas ngayon is umaabot na ng 900 to 1,100, 1,200 metric tons a day. More than sapat at more than yon sa pangangailangan ng Metro Manila at about 200 metric tons a day. Kaya meron tayong surplus na 200 metric tons. Dahil ngayon kasi ay peak season. Ang tinitingnan natin ngayon is
after 4 months na magkakaroon na ng lean season, no? So that's why ngayon ang ginagawa na dinirektahan kami ng butihing secretary na magkaroon tayo ng yung parang sinabi niya, survival muna tayo. Diba? So sa ngayon, dahil nga ina-anticipate natin na magkakaroon na lang ng at least more or less more than 200 metric tons ang i-deliver ng Botas para sa requirement ng Metro Manila and nearby regions. During lean season, mga 200 metric tons lang. Yung gap na yon kailangan masimulan na ngayon na magawan ng paraan. So, now the seeding season sa aquaculture. Kasi pag mag-lean season na tayo, we rely on aquaculture na. So, kailangan nagsi-seeding na sila ngayon para magkaroon tayo ng sapat na supply ng more than supply ng tilapia and bangus and other commodities na kailangan. Maliban doon, sabi ng secretary, kailangan magkaroon tayo ng programa na talagang madaling makakuha ng supply ng isda. So ngayon, we have this urban farming, urban aquaculture, aquaponics, na nakikita namin na magdadagdag ng sapat na requirement ng isda dito sa Metro Manila and nearby areas. Kaya sa ngayon, sinabi niya na pinasimulan niya na dito sa Metro Manila, kausapin na yung mga local government units, look at the areas na pwedeng lagyan ng urban aquaculture and aquaponics, backyard gardening, yung hospitals, yung vacant areas ng hospitals, ng camps, ng schools. And we have to teach the technology to these recipients that, the government can only afford prototypes, techno-demo, and technology. After that, it will be replicated and expanded through the local governments and private sectors na tutulong doon mag-a-adapt ng ganung technology. With that, talagang ma-assure tayo na meron tayong, during lean season, meron tayong isda dito sa Metro Manila and other areas na nangangailangan. It will be replicated all over the country. At kung yung figures ang pinag-uusapan ngayon, talagang maraming isda. Sa ngayon, we are more than 200, balik ko lang, 200 metric tons a day na surplus. Alam mo, madam, ang kailangan talaga natin ngayon, dati na nating problema yan. Sa dami ng isda na dapat na during peak season makuha, kailangan natin ng cold storage na mapaglalagyan sa kanya. Post-harvest facilities na talagang will preserve the quality of fish so that it can be transferred from place to place. At yan ang kailangan natin, cold storage, ice plant, ice making machine, reaper bands, and the others na talagang kailangan. And sa tingin ko, dahil nga sa crisis na ito, meron na tayong bagong direksyon na yung budget talaga ay makadiretso doon sa mga pangangailangan during crisis and times na need times, di ba? So we have to prepare for that, and I hope meron tayong last resort yan kung talagang kulang talaga yung isda during lean season. Traditional naman tayo na pag lean season nag-i-import, pero sana ang programa ay in time, lessen importation and more local production, and that we can do kasi ang programa naman ng DAB PAR ngayon is to preserve the 60% production from the capture fisheries, yung dagat, by all means. And then we develop aquaculture from 40 to 60%. At 2% growth every year. Talagang we are seeing na after 2 years, maaring sufficient tayo or more than surplus by at least 2%. You said dagdagan ko rin yung issue na yan. Do we have any idea how many fishermen do we have today? Ilan ba yung ating subsistence fishermen who rely on municipal waters? Ilan yung commercial, yung may basnig? Ilan yung merong malalaking palakaya? Would you have any idea? On our last figures, yung municipal fishing is 1.9 million and counting. So I think it's now almost 2 million. That's the fair estimate.
Okay. And yes, sir. Yung Yes, sir. commercial natin? Pag sinabi kasing municipal fishing, 1.9 million, more than 1.9 million. They are the ones who fish within the 15 kilometers municipal water. By the term alone, it was given to them by law that ang nagtitend ng municipal water is the municipal fishing, di ba? LGUs. Kanyang ang masasabi ko lang po, nasaan yung mga isda? The fish that we need is in the municipal water. And the municipal fishing right now is only authorized to fish with 3 gross tonnage na bangka. And that's very small. Para makuha mo yung banyera, millions of galunggong in the municipal water. And that's why, ang gusto ng gobyerno ngayon is to capacitate them. Bigyan sila ng malaking bangka as a prototype, techno-demo, para expandal nila kung kaya na nila. Pero, they will be so that they will be the one to become the light feature light commercial na mag-fish within the bounds of the law between 10.1 and 15 kilometers. Kasi nandyan halos karamihan ang ating galunggong and small pelagic. Gaya ng tulingan, sardinas. Ang tawag natin dyan mga catchable fish dyan. Pag sinabi mong catchable fish, you are using the right gear. No? So without breaking the law, kailangan mo yung makuha yung mga isda doon. Lahat. Kaso, talagang hindi kaya. So, if I am the municipal fishing, I will ask assistance from those entity or from this sector na merong kakayahan. And traditionally, yung commercial lang meron yan. So pag nag-harmonize sila ng relationship, makukuha nila yung catchable fish yun sa municipal water, and we will have this fish na maximize natin, na makuha yun, and we will have ample of supply of fish. And we can really project that more fish production and lesser importation. Kanya nga lang, nagkakaroon tayo ng problema pa ngayon kasi these two forces is yet to talk harmoniously. So I hope mag-usap na sila. Meantime na hindi pa natin nabibigyan ng malaking 62-footer na boat ang isang municipality to fish in between 10.1 and 15 kilometers municipal water. And I think that can be done in time. I hope it will be soonest. Okay. Mr. Dr. Henry Lim Bonlyong, anong bilang ng rice farmers natin? Tapos babalikan ko si Yusek Gongona. Ang rice farmers natin, palagi sinasabi nila mga 2 milyon, 3 milyon. Pero I am sure it's more than that, lalo sa mga downstream industry, di ba? Kasi mga farmers na lang ang nakatanim, meron din mga taga-gapas, tapos meron mga downstream, di ba? Maraming cargador, marami din mga sa rice mill and all of this one. Kaya medyo marami din Pero I want to go back to itong kanina sa mga isda naman dito. Being a businessman, I mean, Philippines is an archipelago, di ba? We have 7,000 islands. Kaya minsan it's very funny that bakit tayo mataas ang presyo ng mga isda natin. Hindi naman tayong landlock di ba? Sana mga landlock na talagang mahalang mga isda, It's really it's something that we really have to do also. And again, I want to talk about SRP also. Alam naman ibig di ba? Baka economist ka, you're an economics professor, the universal principle of supply and demand will always come into play. I'll give you a very simple example. Itong face mask lang ito. During the time na wala tayong face mask dito, we want to import from Vietnam, pinigil ng Vietnam mag-export. We want to import from Indonesia, pigil ng Indonesia mag-export. We want to buy from China. Alam mo, mataas ang presyo ng China during that time. Talagang mataas ang presyo ng And then after that, at one time, medyo bubagsak ang presyo ng ng face mask. Alam mo bakit? Kasi yung face mask, 3-layer yun Yung layer na sa yung sa gitna na yan, yung pinakamahal,
that is a filter against mga virus na yan. Alam mo, yung impression na yan, raw materials na yan, kung dati-dati, 20,000 metric tons, 20,000 RMB, isang metric ton, tumaas na naging 200,000 RMB sa isang metric ton. Alam mo, all traders and all businessmen will take advantage of the supply and demand. Pag malaki yung demand kaysa supply, talagang tataas ang presyo. And at one time, medyo hindi na, medyo stable lang sa China ngayon, medyo bubaksak ang presyo ng face mask. Ngayon, tumaas ulit. Bakit? Kasi mga Amerikano bumili na sa China ngayon. Even the Philippines, we heard from the Indian Chamber that they are importing around 6 to 7 million face masks from China also. Kaya it's really supply and demand. Ang bigas, ganun din eh. Baka during the time na dumating mga importation ng bigas, ang presyo ng palay bumaksak sa halos na mga 12 pesos per kilo, kaya umiyak mga saka. Ngayon, medyo tumaas ang presyo ng palay ngayon. Pumapalo naman sa 22 pesos, 22.5 pesos yung mga dry palay ngayon, kaya masaya mga farmers. It's really supply and demand. It's how you try to, if you flooded the market with cheap rice, babaksak ang presyo ng Pero alam mo, kahit na tumaas ang presyo ng palay, bakit sa merkado, hindi ka you cannot feel that the price of rice goes up. Alam mo bakit, Melo? Kasi sa ngayon, ang daming mga binibigay ng libreng bigas ng local government units. Sa federation lang, we already give about 120,000 packs of 5 kilos rice to all the lahat ng mga barangays, whatever. Kaya lahat ng mga tao natin, meron silang libreng bigas. Kaya madumalang benta mga bigas sa palengke ngayon. Kaya because of that, hindi sila makataas ang presyo ng bigas. It's really supply and demand. If we can really at that time medyo tumaas ang presyo ng bigas natin kasi walang NFA rice during that time. In last year na yan, kaya naka-result sa price tarification. It's really you have to inject more supply in the market, and the demand and supply and demand will meet its own level, and that will more or less the level of inflation na yan. I'm a businessman, kasi entrepreneur tayo, kaya nakikita natin, no matter what kind of government intervention, huhulin sila, whatever, there will always be unscrupulous merchant or businessman that will try to make some bucks out of that, baka medyong malaki ang demand tapos walang supply. I have to tell you that. Pero if you flood the market with enough supply, and then the price will automatically go down. Yun ang masasabi ko lang sa inyo. Okay. Would you have any idea as to the average age of rice farmers? Ang sinasabi nila a few years ago, mga 58 eh. Ngayon dapat senior citizen na sila lahat ngayon. But right now we are trying to lure more mga people to ang pinakamagandang mga farmers, alam mo, Melo, kung sino, yung mga OFW, medyo matanda na bumalik dito, that they are well educated, tapos napunta sila sa farming, meron silang sakahan, yun ang madali ma-convince to change to new technology. And we've done that several times already with many mga retired ng OFW. Yun ang pinakamaganda. Maybe we can do something about it. We can feature them one of these days. Magandang bagay yan. Thank you, Dr. Henry. May tanong sa iyo mamaya si Willard, pero one brief question to Yusek Gongona. Anong average age ng ating fishermen ngayon, Yusek? Ganun din yung hindi po nagkakalayo yung fishers and farmers eh. The last time 3 years ago that was 57. Tama yung sabi po ni Sir Henry, baka nasa kuwan na sila ngayon. Ang pinakakuan diyan ngayon. In 5 to 10 years, in 10 years, there will be no more people, farmers and fishers that will fish or that will plant for us, that will produce food for us. So I think it's high time talaga na yung sinasabi ni Sir Henry to train the younger generation, entice them with such incentives na kailangan talaga na we should be focusing on agriculture and fisheries. Okay. Fisheries alone, our leverage is our vast seas. We have the 5th longest shoreline in the world, and yet we get less, they get more. We have a bigger seas, second only to Indonesia and Southeast Asia. Yeah.
or we get less. So I think there's something wrong with, there's something to improve or to revisit on some policies. And then also, we have to really invest on the younger generation. Melo, can I add something? Yes, please. Kasi I'm always for technology eh. Nakikita tayo mga magsaka natin eh, nakabangka-bangka. Tapos dapat we have to give them bagong teknolohiya, no? Tingnan mo sa ibang country na yan, mga China or even in Europe, mga Japan. Ang ganda ng fishing boat nila, ang daming mga bagong teknolohiya nila. May mga radar para makita nila kung saan ang mga maraming isda dyan sa lugar na yan. Kaya yun dapat ang kailangan siguro ang fishery natin to really improve on the fishing boat and mga technology natin. Henry, pero ang isang problema dyan, Dr. Henry, when fishermen get to have more cocaine and shabu than fish, baka mas makakit na yun. Ibang usapan na yan. Ibang usapan na yan. Okay. Willard, your question, please. Willard? Hi. Good morning. I have a question to Uncle Henry. Willard, yeah. Yes, so. Kaya pa ba sir ng mga businesses na extend yung ECQ, and paano mag-adjust and mag-survive yung mga businesses kung sakaling ma-extend yung ECQ? Alam mo naman Willard, pinakamaganda ito, tanong mo sa father mo. Kasi ang father ni Willard, kaibigan ko eh. Isang negosyante rin yun. All the businessmen right now are suffering talaga. Kami, we have also retail outlets. We have 200 expressions outlets. Ngayon, lahat sarado ngayon. Walang income yun, kahit na isang pera na yan. Marami din mga ibang negosyante, ganun din. And then we have also friends in the garment industry, in the shoe industry, umiiyak sila. Kahit na naka-open na rin ang kahit na I'm sure yung mga tao hindi naman bibili ng sulang sapatos, mga damit muna ngayon. Kaya they will feel that, especially also in the tourism industry also. The federation is an umbrella of 185 different organizations. Kaya marami kami mga member na yan, talaga umiiyak ngayon. We can expect at least for the next 6 months, yung mga hotel natin or whatever, lalo mga resort hotels sa Boracay, sa Bohol, talagang bakante sila ngayon. Kaya talagang itong I do not know how long it will take to normalize the situation. Kaya hopefully, kasi ang federation, we have also MWF, meron kami meeting, mga board member. We are inviting also government officials now to join us also. Hopefully we can request also invite si Ben Joknon of Central Bank to see to us kung paano natin mga bangko para mapatulong sa mga negosyante. Kasi siyempre ngayon, walang pera pumasok. Mga iba, hindi sila makabayad ng loan nila. May mga iba, talagang kung pwede, interest na muna ang bayaran para normalize dito. Yung mga iba, talagang maganda naman ang negosyo nila. Kaya lang, they were very hit hard and unexpectedly by this, this COVID-19 na ito. Kaya there are so many things that the businessman is facing at this moment. Kaya if you ask me, I cannot answer you directly, but it will take time, and it will have to. We really need government assistance from the central bank, from the finance department, para mabigay instruction sa mga bangko kung paano sila maitulong sa mga negosyante. Hindi lang maliit na negosyante, pati mga malaking negosyante talagang nahirapan din sila ngayon. Thank you, Uncle Henry. Thank you, Melo. All right. Puntahan natin si Clay Pardilla ng Channel 4. Clay? Good morning. Para po kay Yusef Gongona. Yusef, nabanggit niyo po kanina na meron tayong 200 MT na surplus of fish every day. I'd just like to ask kung saan po yun napupunta since wala po tayong enough cold storage facilities. Thank you. Yun na nga, Madam. Thank you for asking that. Sa aming inventory of all the cold storages combined dito sa Nabotas, ang mailalagay natin kung kakaroon tayo ng buffer stocking, 8 days lang. 8 days. So that's why, tama yung mo, we have to invest more on post-harvest facilities, storages, and then other facilities that preserve the quality of fish, so that it can be brought from place to place that they are needed. And I think si Sir Henry Lim and the other
talagang may mga sagot sila dyan. Kasi ako nakikita ko lang yung below strategic level of how the supply of fish is coming in and coming go. Pero sila na talagang mga negosyante, sila talagang nakikita nila po yan. Yes, sir. Follow up, Clay? Clay? Hello? Yes. Clay? Yusek, sorry, pahabol lang po na tanong. Opo. Kasi kanina po I checked the latest DA price monitoring and it shows na beyond SRP pa rin po yung price ng ating mga fish. So how come na oversupply tayo and yet SRP is not being followed? Thank you. Yun na nga, nasabi ko na po kanina, Madam Clay, na sa ngayon, so that we can check those prices, yung above SRP ng galunggong, other commodities, kung meron pa, na we have to patronize for the meantime yung ating mga kadiwa. Kasi meron ito yung nabibili ng mga isda na talagang it's 10-20% below the SRP. And nakapaskil naman sa papaskil natin, nakapaskil naman talaga kung nasa ang mga kadiwa stores natin at may schedule sila at saka pinapalawak po yan ng Department of Agriculture. Talagang sinabi ni Secretary Dar, for the meantime, kailangan we have to survive, we have to supply, have the means or facilitate the supply of fish and food to other areas para naman ma-check natin at ang fish ay accessible, available, and affordable. Okay. Isang bagay, siguro, how soon can the government make sure na darating yung supply sa mga urban centers? Ang problema yata, checkpoint. Kaya natin kinumbida si Yusek Malaya pero wala pa rin signal. What have you monitored, Yusek? Magaan na ba yung pagdadala ng commodities from the farms to the cities? Yes, sir. Pwede ba pakiulit yung tanong mo, sir? Have you monitored an improvement doon sa mga checkpoints, sa LGU, sa mga pulis, na masiguro na dadaloy yung pagkain from the farms to the cities? At talaga yung interagency task force come up with this memorandum circular number 9 na there should be unhampered, unrestricted, unimpeded flow of any goods that is related, connected to foods, no? Even yung mga spare parts. So, kumbaga sa mga kailangan may bukas na hardware o napapakiusapan sila, napagbebenta sila ng spare parts so that our fishermen can go out, no? Mga kailangan nilang kagamitan. And of course, yung sa mga checkpoints, ang problema kasi ngayon is yung ununiform implementation nitong Memorandum Circular number 9 doon sa ating mga frontliners at lalo na yung mga local government units na nagpapatupad din noon. May kanya-kanya silang standard. So, kailangan talaga natin maipaabot on the ground kung ano yung Memorandum Circular na yon. I think we've been doing that already at nag-improve na po yung flow ng foods. Ang problema lang ngayon ay yung fear namin na pag nagbigay ka ng food pass, baka gamitin ng iba sa hindi magandang paraan. So, we are checking on that. Kaya naman, and then of course, checkpoint, yung nagpapatupad noon, kailangan talagang gagawin naman talaga nila yung dapat nilang gawin, gaya ng thermal scanning, checking on the IDs, checking on the vehicle na dapat maximum 3 lang sila. So, it may take time but it has improved already. Ang problema nga lang, talagang kailangan pa talagang ipaintindi sa baba, lalo na sa local government units, na talagang kailangan uniform ang pagpapatupad niyan. Of course, all of us would like to be to stay safe, pero kailangan talagang i-harmonize talaga ang mga guidelines and policies. Yusek, wala na kaya yung kwento na kaya mahal ang presyo dahilan sa
yung mga hinihingi ng checkpoint add-on doon sa presyo sa merkado. Wala po yan. Totoo yan. Sobra naman kung gagawin yan. Ano ba? Crisis na nga tayo. Kakaroon pa na. Well, wala po. Talagang we just wanted that the flow of goods, of foods from rural areas, from its kung saan sila galing at papunta doon sa urban areas and other places na kailangan sila, it should be really unhampered, unimpeded, but following COVID-19 protocols. Good. Attorney Vic, got any suggestions? Melo. Please? Yes, go ahead. Vic? Melo. Yes. Naalala ko, yan tanong mo tuloy, nangiti ako kasi naalala ko nung panahon ng port congestion. Natanong yan natanong sa meeting ng task force. Yung from Batangas Port hanggang dito sa port area, ang dami daw stopover. Yun ang tawag nila. Stopover. Kada stopover na yun, may presyo. Siguro naman ngayong panahon ng pandemic, wala na siguro yung stopover at wala nang presyo. Kasi hindi rin nakakatulong ka-quarantine ka man. Gagamitin mo yung quarantine para stopover. But yung question mo, in normal times, yun ang lumabas doon sa task force on port congestion. Yung stopover, pambira, kada barangay daw nun may stopover Kaya pagdating dito, easily yung tracking cost mo, siguro mga plus 10 to 15%. Attorney Vic, ang sabi kasi baka yung extortion has become the cottage industry. Yun ang masaklap. Masaklap yun. Hindi man siguro. Okay. This time, baka makarma sila. Ayun, okay. We'll give way to a colleague, si Othel. Othel Campos, good morning. Please go ahead with the question. Othel? Okay. Okay. Dinaan na lang dito sa kabila. Ang sabi po, is there a need to import fishery products? Given the current situation, is importation allowed at this time? Yusek. Sir, as per guidelines by the by Secretary Dato, it has been traditionally during lean season, because right now we are at 90% more or less fish sufficient, no? So we need, saan mo kukunin yung 10% na yun, di ba? So we need that from aquaculture, we need that from other sources, inland fishing. But in times of if it's lean season, kailangan every year nag-i-import tayo ng sapat para lang magkaroon ng steady supply diyan sa market, no? And this importation ay nagdadaan sa prosesong matindi yan, lalo na sa National Fisheries Resource Management Council na ang grupo nila ay talagang mga high-class individuals in the kuan ng fisheries na nagre-recommend sa para pirmahan ni Secretary ang certificate of necessity to import. At talagang nagproseso talaga yon. Ngayon, comes lean season, ang sabi ni Secretary, kailangan ma-prepare na on the 3rd kasi ang lean season magsisimula sa September. So, dahil nga sa hindi tayo makapag-imbak ng sobra-sobrang isda ngayon, kahit na may sobra kasi yung processing plant natin can only take so much, and then our cold storages can only take 8 days to buffer stocking. So, kailangan talaga natin na humanap ng ibang source pag lean season. So, sabi ni Secretary, we prepare already on the 3rd quarter so that on the 4th quarter, which is the peak of the lean season, meron na tayong nai-import so that there will be a steady supply of fish in the market. And then, hanggang sa first quarter yon, hanggang sa pag-March uli, peak season na naman. So, ang dami na
nating isda eh. So, yun ang cycle ngayon. Meantime sa ngayon, sa peak season tayo, pero malapit na yung lean season, in 4 months, nagtatanim, nagsiseeding naman ngayon yung mga aquaculture farms natin para sa tilapia and bangus, which is the very prime commodities natin na isda. So, nababalance po yan, pero kulang pa rin ng konti. Ang ating programa ngayon is in time, less in importation, and in time, more local production. At yan ay interest po natin gaya ng sa bangus na lang. We've been importing fry for the last 20 years, more than 20 years. So ang programa natin start already having those needed sabalo. You know, in the Philippines, we need 70,000 bangus mother, yung sabalo. And at 10,000 pesos, 700 million na yun. Ang problema pa natin, saan mo ilalagay ng dedicated hatchery, satellite hatchery, nursery? Saan mo ilalagay yun? So, all of those will be planned. Ang tinitingnan lang namin, in 2 years, kung ano ang magagawa natin bago matapos ang administrasyon na to, that we were able to improve our bangus fry sufficiency program that we were able to lessen importation ng fry and we were able to increase production of fry. Okay. And so it's true with other commodities na kinakailangan natin sa aquaculture. Noong mga nakalipas na panahon, nababanggit na nakapaglalabas tayo ng tiger prawns. Do we still do it today? We have commitments in other countries na talagang ini-export natin yan. Tiger prawns, shrimp, and the other commodities, mga high-value fish. In fact, yung, alam mo, yung general situation natin ngayon, I think Sir Henry lang, Sir Di Magiba ang kumakain ng everyday ng lapu-lapu. Yung general situation hindi, tilapia ang kinakain ko ngayon, tilapia. They catch high-value fish like lapu-lapu, the others, they sell that. Pag naipagbilin na yan, yung pera na pagbilan, ibibili nila lang galunggong, tilapia, and other bangus para sa pamilya nila. So, lumalabas na the Philippines, dahil primarily ang daming poor dito, we are not a high-value fish eating country except for the rich people like so, ganoon lang po ang sitwasyon ngayon. But meron tayong mga commitment talaga na nag-export tayo kasi lalo na sa meron tayo sa Palawan Aqua Farm. They produce these blue swimming crabs, sea cucumber, and other high-value fish. And yung iba live nga, and they export to China every week. Parang ganun. Saka dito, high-value fish goes to institutional buyers like restaurant. Sila ang nakakapag-serve noon. But generally, kukunti lang ang kumakain ng mga high-value fish because we prepare galunggong, tilapia, and bangus. Yeah. Yung mga fishermen natin, can they still fish far out in the South China Sea? Wala namang nagpipigil sa kanila para lumabas para mag-fish doon because that is our traditional fishing grounds. Okay. So, all right. Well, thank you. We can go there anytime. We fish. Yeah. Meron kasi nagsabing senador yata yun na wala naman ikang visa yung isda so they can go wherever they want to go. That's a joke, no? Pero ito kasi ang problema natin sa capture fisheries sa dagat. If we cannot maximize catching the catchable fish in the municipal water, aalis po yan. Kasi anong mangyayari sa kanya kung hindi mo nahuli siya? They would rather die a natural death or go somewhere else kasi highly migratory din yan. Pag lumabas yan sa outskirt ng Philippine water, andyan na po yung bigger, more efficient, with super light fishing vessels of other countries. At sila ang nakakahuli niyan. At bumabalik po dito sa atin, that's hypothetical, no? Baka bumabalik dito sa atin, imported na. So, ang kailangan natin, hulihin talaga yung dapat na mahuli natin ng mga isda na kailangan natin dito. Okay. For processing, for the market, for the table, and all of those. Hindi na nga sinasabi nga natin.
We have the leverage. Ang laki-laki ng lupa ng dagat natin. Bakit marami, ang nakukuha ng iba yung marami, tayo kunti. So, just a matter of policy, just a matter of how we do it. Ang kailangan lang talaga, we do it right and we produce or we must have yung mga kailangan talaga na panghuli sa kanya. Sabi nga ni Sir Henry, technology is a must. Okay. We should be efficient. We should be efficient to make it more viable. Chris of Philippines News Agency, would you have some questions for our panelists? Chris? Othel? Bernie? Willard? Shaila? Clay? Siya yung mga kaibigan natin na may lang magtanong. Oh, pero okay lang. Sige. Let's look forward. What can we expect as a consumer group sa Laban Consumer? How big is the network for you to monitor prices across the country? Alam mo, Melo, mahirap talagang sagutin, no? Yung maganda yung summary ni Henry kanina. Well, sabi niya hindi niya alam kung hanggang kailan itong issue, no? From the consumer group, ang tanong siguro namin is, gaano ba kahaba ang PC ng pamalaan to continuously support itong vulnerable sector na hindi makabalik sa trabaho, walang trabaho, natigil sa trabaho. No? Kaya ang lakas ng pressure na magbukas siguro pa konti-konti, no? After April 30. No? Pero ang bottom line is, siyempre, nadinig ko, sabi, kaya daw mangungutang daw ang Pilipinas para pantusto sa mga kailangan ng tulong. No? Pero I guess, theoretical statement yan. No? Ang reality is, you slowly bring back the economy to its feet. Alam mong may health issue marami na naman tayong na-achieve since March 15. Number one, ang dami na nating testing center. Dati noon, wala tayong testing center. Number two, marami ng test kits. No? Number three, real time na yung pag-test mo kung sa tingin mo ikaw ay may sakit o wala. No? So, we should continuously building up yung frontline defense natin. No? Yun ang importante. No? You build your frontline defense and then you open up sectors na makakatulong doon sa pagbabalik ng employment ng mga laborer. Kasi the other day lang, si Louis Coral ng TUCP nag-release ng press statement. Nagpapadagdag na naman sila, alam ni Henry siguro, nagpapadagdag na naman sila ng assistance from yung Department of Labor, assistance sa mga laborers. Walang tigil yan, Melo. Hindi yan titigil. Yung kami man sa Laban Consumer. Iniisip na namin na itong mga nawalan ng trabaho o natigil sa trabaho, hindi alam kung makakabalik, makakabayad ba ng kuryente at tubig nila yan sakaling babalik na yung singilan ng tubig. No? So, siguro, i-ensure lang natin that we can continue the basic and fundamental health measures. No? Strict social distancing, wearing of face mask, and maybe plastic gloves. No? Pero kami sa Laban Consumer, if government can assure that yes, we can continue helping you, yung vulnerable sector, fine. Why not? No? Fine, di ba? Pero kaya ba? I mean, ibig sabihin, kakayanin ba? Doon sa 18 million households, Melo, ikaw, you attend the IATF virtual presser on a regular basis. Meron na bang report of the 18 million households, ilan na yung nakatanggap ng first 5 to 8,000? Dalawa yan. 2 months yan, ha? 2 months. Yung 2 months, matatapos na yung second month. So yung budget na ibinigay dyan, yung 5 to 8,000, only for 2 months.
paano kung pupunta ka sa third month? That's another billion of pesos. Mm-hmm. So, isa ako dun sa sumusuporta kasi yung consumer, kailangan din siyang may responsibility siya, hindi puro karapatan. No? In this time of the pandemic, what are the obligations to the consumer? We should comply strictly to health issues. In fact, nanawagan nga ako huwag tayong mag-hoarding ng gamot kasi kawawa naman yung nangangailangan ng gamot. Yeah. We went even to that far, no? Cautioning fellow consumers, you buy if you need the medication. Pero huwag ka mag-overstock. Oo. Yun lang sa amin. No? Yeah. Thank you. Yeah. All right. Bernie, may tanong ka, Bernie? Hello, Bernie? Okay. Shaila? Shaila, pahabol. Shaila? Okay, go ahead. Sir? Yes. Go ahead. Okay. Sir, kay Attorney Vic lang. Attorney Vic, you mentioned kanina na 35% na yung binaba ng pump prices since January. So, how much yung nakikita nyo dapat na decrease sa mga manufacturing goods na para maramdaman ng consumers? Okay, that's a good question. In fact, kunin ko na yung aking template na sagot, Tyla, no? Palagay ko yung cost ng retail, generally, for all types of basic goods, maaaring bumaba ng 5% minimum. Then let the manufacturer and the processor decide kung kaya ng higher price. 5% sa akin pwede na. May nandiyan si Henry. Henry, kaya ba 5% off retail? Palagay ko yung mga depende kasi right now if you ask me, hindi ko na alam kung magkano ang presyo ng gasolina ngayon saka diesel natin ngayon. For the last 2 weeks ito tayo. Pero I'm sure itong petroleum is a big factor also. Pwede naman siguro bumaba ng presyo. Pwede. Okay. How many percent hindi ko masabi. All right. Follow up, Shaila? Wala na po, sir. Thank you po. All right. Thank you very much. Dr. Henry Lim Bonlyong, let me ask you on a different subject matter. How far has the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry helped in this fight against COVID-19? What have you given to different government agencies? Melo, of course, with the Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce taking the lead under our umbrella with 11 other organizations that joined us. So we have a Filipino-Chinese Community Calamity Fund in which we raised around 270 million pesos. As of this time, I'm sure we can even raise more. And we've already given around 1.5 million face masks to the various hospitals and also LGUs, government agencies, MMDA, lahat yan. And then we have also given out 120,000 food packs, of course, of rice and other things to different barangays, mayor, LGUs. And we have also given out a lot of PPUs also, alcohol. Yung mga lahat ng kailangan para mapasok po itong COVID-19 na ito, itong binibigyan natin. And we are continuous doing so. And we foresee that this will be a long haul. Kaya tuloy-tuloy pang may mga nakudonate sa amin, tuloy-tuloy pa rin ang kaming napapak para sa mga kababayan natin. And we have an update actually every week kung anong binibigay namin. Maraming tumatawag. Siguro ngayon nagugulat ka mga lista ng mga hingi sa amin ng mga sulat, mga email. Napakakapal yun. But of course, we've also constrained sa mga manpower natin because of the lockdown. But we are trying our best and you can rest assured that the Filipino-Chinese Community Calamity Fund will be there with you. Pag may kailan kayo, sumulat kayo dito sa amin. Kahit na paano, tinutulungan namin as much as possible sa lahat ng mga tinanggap namin ng kailan tulungan. Yeah. Natatakot lang ako, Dr. Henry Lim Bonlyong, na baka pag tumagal ito,
magkaroon na ng donor fatigue. Yung mga nagbibigay, baka sumawa na sapagkat baka wala na ring ibigay. Ano kaya yun? Kaya nga talaga may mga donor fatigue yun. I'm sure about that. Kaya we can feel that, yung mga donor yan, pa-county na lang ngayon eh. Oh. But we'll try to see, we'll try to also gather yung mga membro namin. Although ngayon talaga sila, nagsasuffer na rin sila. But we'll try our best kasi lahat tayo nasa isang barko tayo eh. We really have to save our ship kasi lahat tayo, kaya mga kababayan natin, baka kung nahihirapan sila, whatever, baka we will sink together. We better try to see as much as possible kung paano tayong maka-weather out itong pandemic na ito. Yeah. Okay. Thank you very much. Vic, pahabol mo lang yung tungkol sa consumer rights and responsibilities. It's a very good issue. Go ahead. Bago tayo okay. Opo, tayo po nananawagan sa mga kapwa nating consumer, no? Sa panahon po ito, pandemic, pantay-pantay po tayo, no? Wala pong nakakalamang, walang nakakaungos, no? Kaya sa ating pong pamimili, buy only what we need. No? Yung pong particularly sa gamot, ang dami pong nagpo-post sa mga Viber chat groups ko na may mga ganyang gamot na nauubos, pati ang antidepressant. Alam mo, Melo, marami palang umiinom ng anti-stress na medicine, no? Parang vitamin C, ubos na rin yata ang vitamin C. Ubos na, oo. So, siguro po, nag-expire po yan mga yan. Huwag niyo po ubusin. In fact, maybe it's about time the Department of Health should also consider what DTI did. Yung bang DTI kasi some basic goods, nilimit niya na yung items, no? Like toilet paper, isang supot lang ang pwede mong bilhin, no? Yung tinapay, siguro maximum 2 lot. Kailangan in the interim, kasi po di natin maiwasan, lalo na po yung mga middle class pataas, di naman nila ramdam itong hirap ng 18 million households, no? Kaya kami po sa Laban Consumer, may pumupuna na sa akin mga kolumnista, anti-consumer daw yung mga proposal ko, no? Kasi pinopost ko, Henry, Melo, na Yusek, na itong issue ng kuryente tsaka tubig, yung bang i-installment daw ng 4 na beses. Alam mo, sa ating mga middle class, favorable yan eh. Kasi na-stretch, lalo na sa mga pensioner katulad ko, SSS, ma-stretch ko yung bills ko in 4 months. Si Juan de la Cruz, yung mga empleyado ni Henry, yung 200 retail outlets niya, I'm sure no work, no pay yan. I'm sure nangutang na yan sa mga kamag-anak na may pera. Yung kukunin niyang 5,000 to 8,000, bayad lang yan. There will come a time, maybe 2-3 months from the time the President lifts this lockdown, mararamdaman mo na, kaya mo bang bayaran yung mga bills mo? Hindi. Kaya kami po, may panawagan very recently, in-email ko kay Sec. Carlo Nograles, baka pwedeng i-government guarantee. Ito lang sa mga vulnerable sector. Yung 18 million household lang. Hindi tayo. Tayo naman kaya natin bayaran yan. No? Siguro, 4 months naman yung to pay. Hindi naman biglaan. No? Okay. Kayang magkaroon ng suporta. No? Kasi spread out naman. No? Okay. Doon po sa SRP, siguro konting pagpapatupad para I agree with Henry, yung the demand and the supply basic theory. No? So maganda po yung kadiwa. In fact, dito sa amin sa Fairview, sa simbahan, every Sunday, yung DA, USEC, pumunta na rito nag-pilot na sila last Sunday. I think they will come back this Sunday. Ako nga susubukan ko. Tingnan ko anong mabibili ko doon. Sana may isda. May isda sana. Hindi ako kumakain ng lapu-lapu. Allergic ako doon. Siguro bangus, okay na sa akin. No? Okay. Yun lang. Salamat. Melo, okay. Salamat. Hi, Henry. All right. Okay.
Kasamang media na nagtanong. Oh. Okay, si Yusek Malaya, kaya pala hindi nakasama, meron siyang video con sa kanyang mga kasamang mayor from Visayas and Mindanao. So sabi ko, once you're free, we will have another discussion. Yusek, may sinabi si Bishop Jerry Alminaza ng San Carlos Diocese sa Negros. Baka raw pwedeng yung Kadiwa mag-pilot din sa mga poor areas in the country. Utilizing local resources. Suggestion kasi yan ni isang kasama namin sa discussion last Monday. So, ano kaya ang posibilidad na lumawak ang Kadiwa sa mga rehiyon, Mr. Undersecretary? Well, as a program, that will be replicated all over the country, that needs Kadiwa. Pero kung meron naman sila, and then namamanage maigi ng local government units. Actually, itong Kadiwa is just for a time. Pag na-implant o nakuha na ng LGU to, kung paano pinapatakbo, then they can have their own talipapa or para sila na yung parang nagpa-continue ng Kadiwa. Kasi hindi naman buong this is only ngayon na may crisis. After that, pwede nilang ituloy na yan. O kung kahit ngayon na nakuha na nila yung sistema, and then mag-a-assist na lang yung mag-a-assist yung gobyerno, yung DA, para tuloy-tuloy ito doon sa local government sa units na meron ng Kadiwa. In other parts, really in rural areas, they can get the system and then pwede nila ipatupad doon. And I think we have our regional offices, the DA and the PARC and the others na pwedeng mag-assist doon. Sabihin lang, punta lang muna sila doon and then or these offices will reach out kasi ang programa talaga namin is to reach out and they will just give us feedback. Mas maganda na talagang maipatupad to sa other areas of the country. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat sa ating mga panauhin at ganun din sa mga kapatid natin sa media. It's a pleasure to have you with us. And we hope and pray Wednesday Roundtable at Lido will no longer be virtual. It will be actual, in person. Makakabalik tayo sa Lido one of these days. Thank you very much. God bless us all. And join me in prayers na matapos na ang problema nating ito. Thank you very much again. Thank you. Morning. Salamat do, Melo. Salamat do, Vic. Salamat do, Hi, Yusek. Henry. Thank you, Yusek. Yeah. Okay. Yeah, bye-bye. Very much.